Pertama Mas Soliu, saudara Ketua Presiden Ketua Pemerintahan Lawan, saudara.
pinakatawa kami na umalim, isa may karang bisibisir na matay buwa. Kung doon yung mga sir, na naman doon yung pasalama na ital-tal na ikamakakatagurugurug sa sulisan ng mga buwa na doon yung mga sir. Yan naman tayo isising kuwa, may naman itag kami na itinit na weekend. Kung sumpunin na masuk, masuk yung mga dito. Dahil sa takot sila po bibilakay na matagal di sinigitay sa may karibaraw ni matay ni mga BCCB si po na hukul ni BCCB and sir ya sa karibaraw sa bibilakay tayo dahil sa karibaraw na hukungan ni Bikay Taberawata yang nagkikati wakikiya di Chunga naloman ni Rara na bukan ni Chuta de Sorka di BCCB tayo may nagkikati wakikiya nga mga dua yang nagbibika sa agrawat. Iya, napuminisir napupunta lang yung dua turang ilawan ni ko sa totokat yan na sir sa mga bilang. Pwede sa liligyan. Napunti BCCB hindi naglalaro magpamatay ka ko kanto. Nalong ni sana patawag sa inyo BCCB na singko. Pinakasikwaya, hindi kami balita naman ta promosya ko kaya na singanina. Galing na naman kaya ni nabuni tutu ni BCCB, ada puturang rana ni BCCB. Walot kaya wini. Yang puturang ni BCCB na nagay. Biar mau dito ka patay pa karuan pa kato. Sama war-war tayo na kalog di bala wala nangin mo share sa lagat ni singanina. Di ba ko nga karena bibongkan kunaw kung mabisa mo kay yurtangan doon kakamura ni wali ko hindi mo na yalo na resume ki bali burbongan mas ngam sa me kabaki be ki bali en kumuni chisu ni mabisor saya ro chisu ni malwa ko men chisu